Boss, good morning. Mukhang murang yung mais ah. Magkano yan? 50 lang ang boss. So, 50 po yung... So, 50 pesos po yung tumpukan po ng mais, no? Ang kamatis. 10-10 lang, 15 kalahati. 10. Yun, 15 ang kalahati ng kanyang panindang gulay po rito, no? 20 kalahati talong, boss Lando. Nay, magandang umaga po. Good morning po, Nay. So, mga presyon po ng bangos. At bangos na lang po, nakikita natin paninda ni Nanay at galunggong, no? 70 lang po ang kilo. Murang-mura po yung galunggong. Mura ngayon ang galunggong dito sa Malabon. Yan po si Nanay, yung lagi po natin nakikita dito sa Malabon Fish Market na nagtitinda po, no? Nandito lang po yan sa gilid. At ngayon po ay nandito po siya sa itaas ng tulay. Medyo mainit nga lang po talaga. Wala yung anak niyo, Nay? Wala eh, may pasok. May pasok, may trabaho din po pala. At yan po yung mga tumpukan po dito na marami. Sa halagang 100 pesos po ang isang plato, no? O, 50. Oh, shoutout sa'yo, Renz. So, 100 pesos po ang tumpukan. 180 po ang pusit, no? May tawad pa yan. May tawad pa, no? Ang ibibigay pag dalawa. 81. O, 81, bali 160 ang dalawang plato, no? So, murang-mura na po yun. Bali, tumawag ka ng 40 pesos, may bawas pa talaga. 50 po ang tumpukan. Mamalo sa gulay. Mataba, oh. So, grabe po ang tumpukan po dito ng galunggong, no? May tampan din po, 50 pesos po ang tumpukan. Tumpukan po ng gulyasan po. Ito po yung karne niya, ng isda. 50 pesos po ang tumpukan. Morning po, Nanay. Magkano naman kilo ng bangus nyo? So, 120 po ang per kilo po ng bangus, oh. Tatluan po yan, Nay, no? Oh, tatluan po ang isang kilo po niyan. 120 lang po dito kay Nanay dito sa Malabon Fish Market, no? Wala akong alimasag na. Yun nga, hinahanap ko nga eh. Nakita ko yung maliliit. Alimango lang. Limango lang. Danggit. Ang nagandang danggit, oh. Amaral. Sandaan, 2,150 yan. Oo, dalawa 150 po, binibigay ko. Saka alimango, no? Yan po yung danggit na paninda ni ate. Wala po siyang bagsak na Nagsasawa na yan kasi nasakan sa alimasag. alimasag. Yeah, 50. Ay, sandaan nyo, 2,150. Danggit. Dalawa 150 itong danggit, oh. Ayun. Ayan, kinikilo po ni ate, no? 1 kilo. Sandaan, pag dalawa. Akala ko meron eh. Wala yan. Danggit pala yung paninda mo ngayon. Habang ekstrang bagong yan, boss. Walang ekstrang bagong. Lakoy. Bigyan mo ako 1 kilo. Okay. Verde pa yan, ha? Hindi dilaw, ha? Sabitin lang ito, mamo. Mamo. So, dito po ang per kilo po ng mangga ay 60 pesos po ang kada kilo, no? Silang yan. Bigyan mo ako 1 kilo. Saan, sir? Sa Manibaw, sa Ilaw. Yung sa hilaw, siyempre. Kailangan natin ng... Walang free bagoong, no? Ano eh. Kailangan may free para Kaya may nga free eh. taste. Kanya kailangan ko eh. Dagdagan ko kayo, sir. Oh, boss. Pero, ang sa'yo. Yan yung bayad ko. Ay, thank you. Oh. Lagers ko na si sir. Boss, magkano milon? Ay, dito po sa ano natin 70, medyo maliit. Dito po sa jumbo natin 100. Alright, so good morning po sa ating lahat at ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market at sa mga vendor po na nagtitinda po dito, no? So ganyan po yung sitwasyon ng kaganapan po dito sa Malabon, tumpukan. So dito po ay marami po kayo mapagpipilian tumpukan po sa halagang 50 pesos ay mayroon na po kayo maiulam sa hapagkainan. So ganyan po yung sitwasyon ng kaganapan dahil sa mga murang presyohan dito sa Malabon Fish Market. Kitang-kita naman po natin ang kanilang mga paninda po rito sa Malabon na ganyan po ang sitwasyon. So ang mga galunggong po dito ay 50 pesos lang po ninyong mabibili, no? At ang mga gulyasan po dito ay murang-mura din po ninyong mabibili. So ito po si Boss Lando Explorer na mag-iikot pong muli dito sa Malabon, tumpukan. So tara, let's go!
Huwag may kalat yung ano mo, basura mo, ipon mo, lagay sa plastic. Hoy, taas kwenta! Ano ka kay Jonas? Tatalo ka ito. Ito. Ron, iangkat mo bilis. Iyakat mo sa'yo. Upasan ka, Jonas. Ay, iyakat ko yung tag-isang daan doon. Ayun ka mo na lang. So ang kilo naman po dito ng tambakol ay 100 pesos. Kanino to? Malalaki po yan, no? Saka mga tumpukan po dito ng galunggong ay 50 pesos lang po. Dito yan sa kaibigan natin kay Renz. Yung plato mo natatapakan na. Ay, so. So dito naman po ay 100 pesos po ang tumpukan, no? Renz, salamat. Yeah. So, grabe po ang tumpukan po dito, no? Sa halagang 50 pesos ay may maiuulam ka na. Yan po mga nakalatag na po yan ay mga 100 pesos and 50 pesos po ang tumpukan. Ay, 50 lang, 50. Good morning po. Boss, good morning. Mukhang murang yung mais ah. Magkano yan? 50 lang ang boss. So 50 po yung 50 pesos po yung tumpukan po ng mais, no? Ang kamatis, 10 lang, 15 10 kalahati. po. Yun, 15 ang kalahati ng kanyang panindang gulay po rito, no? 20 kalahati talong, boss Lando. Boss, thank you. Boss. Daily day. Morning po. So may mga tumpok din po dito na itlog, no? Sa halagang 5 piraso ay 25 pesos po. May mga presyohan na po ang nakalagay sa mga itlog. So shoutout sa'yo, te. Init na init ka na dyan. Kaya nga eh. Ito na Si lang. kuya nandito, iniwanan niyo yung manok, ubos na. Mayroon pa kunti. O galing ako dun, puro backbone. Bakbo na lang, Oo, wala nang nakita ko nga wings. dun. Walang wings, walang leeg, walang atay balon-balonan, no? Bukas. Hmm. May kato mamayang gabi. Oo. Te, salamat. Kuya, shout out. Nay, magandang umaga po. Good morning po, Nay. So mga presyon po ng bangos at bangos na lang po ay nakikita nating paninda ni Nanay at galunggong, no? 70 lang po ang kilo, murang-mura po yung galunggong. Mura ngayon ang galunggong dito sa Malabon. Yan po si Nanay, yung lagi po natin nakikita dito sa Malabon Fish Market na nagtitinda po, no? Nandito lang po yan sa gilid at ngayon po ay nandito po siya sa itaas ng tulay. Medyo mainit nga lang po talaga. Talaga. Wala yung anak nyo, Nay? Wala eh. May pasok. May pasok, may trabaho din po pala. Pares kami. May pasok na siya ngayon. Yan na lang po ang paninda po ni Nanay, oh. Yan po yung mga presyo ng bangos, no? Anay, sticker po, Nay. Baka meron pa ako dito. Oo, sige. Nanay, Salamat. salamat po. Thank you. Boss, good morning.
Ganda ng isda mo. Anong ano? Customer? Anong customer? Boss, thank you. Salamat. Boss, thank you. Ah. Alright, so dito naman po tayo sa tumpukan pong muli, no? At yan po yung mga tumpukan po dito na marami. Sa halagang 100 pesos po ang isang plato, no? O 50. Ang pusit po ay 100 pesos po ang tumpukan, no? Dalagang bukid, 100 pesos po ang tumpukan. Boss Lando Explorer. Boss Lando Explorer. Salamat po pag tayo po dito sa Malabon Fish Market. Salamat po. So sa mga tumpukan po dito ay marami po ang binibigay po nila dito, no? Sa 100 pesos po ay sariwang tumpukan po ang inyong mabibili, no? So yan po yung mga sitwasyon po dito at naganapan sa Malabon Fish Market. So ang alimatan po ay may tumpukan dito sa halagang 50 pesos, no? Dito na naman Oh, shoutout sa'yo, Renz. So 100 pesos po ang tumpukan. 180 po ang pusit, no? May tawad pa yan. May tawad pa, no? Ang ibibigay nyo pag dalawa. 81, bali 160 ang dalawang plato, no? So murang-mura na po yun. Bali tumawag ka ng 40 pesos, may bawas pa talaga. Ren, salamat. Ochenta na lang, 80. 80 na lang, espada, oh. So 80 pesos po yung espada, oh. Tantumpukan na rin po yan ng plato, no? Sandaan sa iba yan. Tabayan, kuya. So may mga alimasag po dito na 50 po ang tumpukan. Mamalo sa gulay. Mataba, oh. So grabe po ang tumpukan po dito ng galunggong, no? May tampan din po, 50 pesos po ang tumpukan. Pwede lang. Hindi, di. Mas matalang, te. Mas matalang ka na, mas matalang. So sa gulyasan naman po ay 120 po ang per kilo. Ang tumpukan po ay 3 piraso sa halagang 100 pesos. Shoutout. So ito po ang tumpukan po ng gulyasan po. Ito po yung karne niya, ng isda. 50 pesos po ang tumpukan. Good morning po, nanay. Magkano naman kilo ng bangus nyo? So 120 po ang per kilo po ng bangus, oh. Tatluan po yan, nay, no? Oh, tatluan po ang 1 kilo po niyan.
120 lang po dito kay Nanay dito sa Malabon Fish Market, no. Dito po sa RKS Consignation. Bali po itong loob nito ay fish port na po kapag pumasok po kayo dito, no. Ang kagandahan po dito, alas 7 pa lang po ng gabi ay meron na po kayo mabibiling mga isda na sariwa sa loob ng Malabon Fish Port. So malaki po yan at pwede po kayong mag-ikot sa loob. So kung papasok po ninyo yung motor po ninyo dito, wag na po kasi medyo sa gabi po ay masikip na. Kaya yung motor po, hanap na lang po tayo na mapaparkingan dito sa Maytulay. Po sa ilalim po nitong lugar na ito, dito po yan. Parkingan po yan, pababa na yan. Tsaka pwede rin po dito sa loob ng Malabon Central Market. Yung nasa harapan po natin, pwede po kayo dyan mag-parking. So dito po ay marami po kayo mabibili mga tuna, iba't ibang klaseng laman dagat. Dito po sa loob ng Malabon Fish Port. Para hindi mabitin. Wala akong alimasag na Yun nga, hinahanap ko nga eh. Nakita ko, maliliit. Alimango lang. Alimango lang. Danggit. Ang nagandang danggit ko. Amaral. 100, 250 yan. Oo, dalawa 150 po, binibigay ko. Saka alimango, no? Yan po yung danggit na paninda ni ate. Wala po siyang bagsak na Nagsasawa na yan kasi nasakan sa alimasag. alimasag. Yan, 50 na. 100 na, 250. Danggit. Dalawa 150. Ditong danggit, oh. Ayun. Ayan, no, kinikilo po ni ate, no? 1 kilo. 100 pag dalawa. Akala ko meron eh. Wala yan. Danggit pala yung paninda mo ngayon. Ano? Bukas ang mag-alimasag. Ah, bukas. Ah, sige, sige. Nandito naman ako bukas. Malipalis din nila. Pero nagka-alimasag na yun, ha? Kung maliliit. Pero malalaki. Nakukuha ko. Wala yung pala isdaan na nakuha ko matatangkal. Oo, nung una. Ginawa ko, sinilagyan ko ng miswa. Kung binili ko nakaraan. Sige, te, bukas na lang. Ah, salamat. Walang lahat eh, boss. Akala ko 1 kilo. Ano? 1 kilo, 60. Murang-mura. Kuha na. Wala bang ekstrang bagong yan, boss? Walang ekstrang bagong. Dapoy. Sila lang eh. Bigyan mo ako 1 kilo. Okay. Verde pa yan, ha? Hindi dilaw, ha? Sabi nila ito, mamo. Mamo. So, dito po ang per kilo po ng mangga ay 60 pesos po ang kada kilo, no? Silang yan. 60. Bigyan mo ako 1 kilo. Saan, sir? Sa Manibaw, sa Ilaw. Yung sa hilaw, siyempre. Kailangan natin ng... Walang free bagoong, no? Ano eh. Kailangan may free para Kaya may nga free eh. taste. Kanya kailangan ko eh. Dagdagan ko kayo, sir. Oh, boss. Pero, ang sa'yo. Yan yung bayad ko. Ay, thank you. Oh. Dagers ko na si sir. Salamat. Yan, dagdagan ko kayo. Oo, salamat. Dadalhin ko sa trabaho. Maraming salamat sa'yo. Thank you, thank you. Marami ng viewers mo, boss. Oo, dami. Pag-ibigyan si sir eh. Salamat. Yan, nandito. Boss, magkano milon? Ay, dito po sa ano natin 70, sa medyo maliit. Dito po sa jumbo natin 100. Yung maliit, 70 pesos. Apa. Sa malaki, 100 pesos. So, dito po ay 70 pesos po, no? Ang bibili po natin ay puro prutas. This is princess. So, bigyan mo ako, boss, ng isang malaki na. Ganda ka. Nakikita sa akin. Hinog na yan, boss, no? Apa, pwede na po yun. Ito po, pinaka-jumbo natin. Oo. Yan po si Kuya. Shoutout sa iyo, Kuya, sa nagtitinda po ng mga prutas po dito sa Malabon Fish Market. Po, Salamat. salamat din po. Thank you. Tapos, nandito na ka rin. 40 lang, mami, 40. Uy, 40 lang yan, boy. Oo, 40 lang yun. So, 40 pesos lang po itong pukan ng galunggong, ha? Napakaganda po ang galunggong, no? 40. O, 40 rin po dito. 40. So,
Kapag dalawang piraso, dalawang plato. 70. Oh, 70. May tawad pa ng 10 piso, no? 300. Oh, 300. Bahala ka na daw. O ano gusto mo? Ah, salamat. Oy, ikaw pala yun. Bebenta ko ng 50. Ikaw pala yan. Thank you, thank you. Yan po. Alright, so sa kaganapan po dito sa Malabon Tumpukan, no, sobrang mura po ng kanilang paninda. Sa halagang 50 pesos po ay meron ka ng maiulam at talagang pinagkakaguluhan po ng ating mga kababayan ang kanilang mga ibinebentang isda po dito sa Malabon Fish Market. So yan po yung ating mga kababayan na mga namimili po dito, no. So talagang itong Malabon Fish Market ay dinadagsa at dinarayo po ng ating mga kababayan. So shoutout nga po palang muli sa ating mga OFW na mga naghahanap buhay po sa ibang bansa. Shoutout po muli sa Rivera family. Shoutout sa Team Mandirigma. Shoutout po sa mga masisipag po nating mga vendor po dito sa Malabon Fish Market. Shoutout po sa ating mga viewers po na sumusubaybay po sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito po sa Malabon Fish Market. So anyway, hanggang dito na lang po si Boss Lando Explorer at lagi po tayo mag-iingat. Maraming salamat po sa inyong suporta kay Boss Lando Explorer. So lagi po tayo magdadasal at mag-iingat po. Ito po muli si Boss Lando Explorer. Bye bye na po.